Going home. We are in whatever you want. Basta, whatever you want after the tutorial, you can do it. So just smile so that we can do it already. Nagpipicture I na don't eh. know what I'm gonna do. See, nagpipicture na sila Tita Ganda. You ask mommy. Yan sila Fafa. See, it's Tita Ganda's You look turn. at Tita Busol. Here, come on. Halika na. Ay, sorry. Okay, nagpas ka rin yung family. Nagpas na rin. Hello, hello. Wow! Sala ka ba tanang? Halika na dito. Alis ka dyan. May turtle na lang. Hindi ko malagsan. Finish na. Pictorial finish. Bili muna tayo ng ice cream. Ano yan? Ice cream. Anong gift? Ice cream! Uy, dali! Uy, dali! Ay! Namamita nga. Ayan na. Maraming tayo kumamag kapatid ko. Asan na? Picture! Tari na, picture. Dali! Okay na ba? Wala pa, pwede pa! Wala si Ay. Buwis buhay, buwis buhay. Sikat picture mo sa tayo, video ka. Naka-ready na ha? Go! Go! Wala si Daddy Buyet. Ice cream nyo! Silen! Wala namang laman. Go! Ha? Kain ng ice cream. Video never. Video! Bye-bye. Ayun, mami, doon po tayo simbahan. Makmakan. Pero saan tayo wakay? Doon sa may likod lang naman sa bahay ni Kuya, sa tower. Balik tayo ng namakpakan. Sa may Batangas. Saan tayo pupunta din? Ano na ka na? Stay to one. Stick to one. So, this is Luna La Union. But why are we going to? It's lunchtime, so we're gonna eat. You'll see Master Uguay later. Ah, may ano? Doon. Yan ang kabayo nila siya. Dadaan muna pala tayo. Kakain muna. Okay.
sa simbahan. Balik na, Dayan. Okay. What's sa simbahan? Sa church. Yes. Sa kainan. We're going there later. Why? We'll just go to Watchtower. Why are we going to that church? We'll visit Apo Bakat. You remember Apo Bakat? Sarado. Why will we visit her? Ate, picture mo kayo. Naparirmat lang. Saan sila, Mami, be? Be, Palit. Yung damit. palitan ko nga rin ito. Ay? Sige na po. Kanya, Jerry. Sabaw. Hot dog. Ano yun, rice? Si rice and sabaw and... Lunchtime. Gusto nagkarate mo saan? Be, baboy. Mga 4 na order. Galit na galit sa baboy. Beef tong iba. Ayun, sausage kay Ethan. Ang dami pa. Saan? Saan? Oo. Ano yun eh? Magbaon. Sa amin yan. Pwede bang kumain doon? Dito doon mapan Dapat pala nagbaon tayo doon. Nag-review man ah. Picture na ko. Is that a beef? Yes. Maikabak ka. Doon, may sa picture may dino mo ice tin. I know. Saan ba yung baso? Igan, saglit. It's okay. It's okay. Just hold the butter. Ito yung sakit. Yung isa pa. Ay, wala na ba? Salak na kay mami yung isa. Magbubo na kayo. Magbubo. Ha? Hawakan mo yung payong ah. Ikaw din? Hindi po ko naman sa Norway para kumahilo na. May pakihod. Yeah, pampatagal ng mga ano sa ilong. Why? Why you need to do that? Damisa. Nag-dito lang. Sige lang. Hi! Hi! We're here at Apo Namakpakan. Bakat. Namakpakan Church. Why we didn't Tinggal daw ko. In the middle of the day. At may batang Kita I don't want to go to the beach now, Mom. Yeah.